Hello guys! Welcome back to my channel. And today, gagawa naman tayo isang makeup look. Yes, makeup look ulit. At tagal ko nang hindi gumagawa ng mga makeup tutorials. Well, ngayon, gagawa naman tayo ng work or interview appropriate na makeup. Well, pwede rin naman to everyday makeup kasi nakagawa na ako ng everyday makeup, nakagawa na ako ng school makeup. So, ito title ko na lang na work or interview makeup tutorial, pero pwede nyo siyang gamitin kahit anong event na bet nyo. So, today, i-feature naman natin ang products from Fashion 21. Saktong-sakto na ito para sa full face of makeup. And throughout the video, sabihin ko rin sa inyo yung thoughts ko. Hindi ko kasi siya mawi-wear test. Kung may gusto kayong talagang i-in-depth review ko, comment lang kasi siya marireview kasi gabi na. At gagamitin ko rin pala dito sa video na to itong Miss Bella na brushes. Ito yung 10-piece na brush set nila, may marble. At saka itong sponge from Miss Bella din. So, wala silang primer dito, pero importante mag-moisturizer kayo. Nag-moisturize na ako ng face ko. So, wala silang primer, pero meron sila nitong Fashion 21 SPF 50 Plus Perfect Stick. Ang shade na binigay nila sa akin ay Warm Natural. Oh! So, ganito kahaba yung stick sa loob. Ganyan karami yung makukuha mo dito sa product na ito. So, idediretso ko na lang siya dito sa aking face. Kasi gano'n naman talaga ginagamit yung mga makeup stick, diba? Ang dali niya lang i-drawing. Ang dali niya lang ilagay dyan sa face. So, gagamitin ko itong Miss Bella na sponge. Madali lang din siya i-blend gamit itong fingers. Wala lang, tinry ko lang. Kasi nung ginamit ko yung sponge, parang sobrang konti lang ng coverage na nadagdag. Malapit naman sa skin tone ko yung shade nito at ayan na ang difference nilang dalawa. Ito yung wala, ito yung meron. Kung titingnan nyo, naging flawless. Ang ganda tignan ng skin ko. Parang hindi halatang may makeup, pero pag lumapit ka, makikita mo na may makeup siya. Pero hindi naman makapal. Ang lambot niya nga sa face, parang walang nakasalpak na foundation dyan sa mukha mo. Ang ganda rin ng coverage niya. Well, tatapusin ko muna itong kabila. And ngayon, gagamitin ko naman itong Miss Bella na brush. Bilis niya mag-blend. Hindi siya yung uri ng stick na kailangan mo pang itag yung skin mo bago siya mag-move, hindi. So, ayan na ang aking full face na meron na nitong perfect stick. Ang ganda! Tingnan nyo, nandyan pa rin yung pagkaduwi ng skin ko, di ba? Parang natural lang siya tignan, pero flawless. Ang ganda. Ito na rin pala yung gagamitin kong concealer. Pero this time, iano ko na lang yung ring finger ko dito. At ipapat ko siya dito sa aking under eyes. Okay, so ayan yung difference with and without nito dito sa under eyes ko. Konti lang yung difference pero mapapansin mo agad. So dito lalagyan ko na lang din siya kasi mukha siyang puyat na mga 2 days. Lalagyan ko na rin yung mga spots ko dito sa paligid-ligid. Ay maraming dark spots. So next one, dito naman tayo sa Fashion 21 two-way cake with papaya extract SPF 35+. Wow, SPF 35. Ayun nga pala, nakalimutan ko sabihin, both ito may SPF, so may sunscreen sila sa loob. Perfect na perfect for everyday, kung lagi kayo nagko-commute, or kung hindi man kayo nagko-commute, kung natatamaan kayo ng araw, papunta sa work, besh. So, gagamitin ko naman itong Miss Bella na powder brush para dito. Ayan pala siya sa loob. Meron siyang sponge. This is in the shade number 3. At feeling ko medyo dark siya sa akin. Tingnan natin. Ay, hindi naman. Mabibigyan niya ng yellow tint yung face mo. Bango, may Johnson's. Hindi ko alam, pero parang amoy pulbo ng baby. Okay, so doon na tayo sa brows. Gagamitin ko naman itong Fashion 21 Auto Eyebrow Pen in the shade Dark Brown. So, ganyan karaming product ang makukuha mo dito sa product na ito. So, ganyan karami yung pangkilay, mga besh. Nakalimutan ko na naman kayong i-zoom. Hay nako, mga besh. Okay, so there's my kilay. Medyo nakukulangan ako sa pigmentation kasi ilang beses ko pa siyang ginanon sa kilay ko bago ko makuha talaga yung pinaka-pigment, yung kilay na yan. So next one, nakalimutan ko, meron pala tayong cheek tint dito, mga besh. Ito yung Fashion 21 cheek tint in the shade number 1. So roller ball siya na metal yung roller. Sana mag-blend siya sa foundation tsaka sa powder ko, di ba, mga besh? Kasi nakalimutan ko may ganito pala. Okay lang, nagbe-blend naman siya. Fresh yan, mga be. Okay lang yung pigment niya sa akin kasi yung lumalabas na pigment sa kanya, as in, tinan nyo, parang walay, diba? Pero enough na yun para mabigyan ka ng rosy cheeks. Cute.
For the mascara, gagamitin naman natin itong kanilang best-selling mascara. Tsaka para sa akin, ito yung parang pinakakilala nilang product. Ito yung double up mascara nila. Ganyan yung pinaka-wand niya, mga besh. Sobrang liit. Tapos, hindi siya hair like yung bristles niya. Ano siya, parang silicone bristles. So, sobrang liliit. Oo, nahihiwalay niya talaga yung lashes kada coat. So, medyo maingat ako kasi kakabukas ko pa lang nitong mascara na to at matubig siya, mga be. Ayan, visible na ang aking lashes. Diba? Ang ganda! Tsaka hindi siya yung nagka-clump, hindi siya nagsasama-sama. Talaga nahihiwalay niya yung lashes mo kasi yung sa bristles niya. And last but not the least, itong kanilang matte permanent lipsticks. Para siyang yung mga jumbo lipsticks. Meron akong dalawang shade. Open ko. Creamy! Oh my gosh! So, ayan yung dalawang shades na meron ako. Ito yung Wildberry Jam. At saka ito yung Fudge Mousse. Ang ganda ng Fudge Mousse. Oh. Tapos sobrang creamy niya. Tingnan nyo. Oh! Gosh! Ang lambot, ang lambot. So, gagamitin ko na rin to as eyeshadow ko. Para hindi blank yung eyelids ko. Ayan, di ba? Parang nagkakulay siya ng slide. Ganda, mga be! So, this is the finished look, guys, diba? Ang ganda, super fresh lang. Hinerpin ko lang yung hair ko dito sa likod para out of the way siya ng mukha ko. Kasi important daw yun kapag ini-interview yung syempre, dapat makita yung mukha mo, diba? Tsaka kung nag-work ka man para hindi sa double yung hair mo dyan sa mukha mo. Ayun, it's really up to you guys naman kung anong gusto nyong gawin sa hair. Pero ito na ang makeup look na nabuo ko, nagawa ko, gamit itong mga Fashion 21 na makeup products. 5 products lang yung nagamit ko from Fashion 21. And then, alongside na lang yung mga brushes ng Miss Bella. Pero sa totoo lang, pwede mo tong gamitin ng ito lang kahit walang brushes. Kasi meron naman tong sponge sa loob. Tapos itong foundation stick, pwede mo naman gamitin yung fingers mo. Nasa sa'yo naman yun. Ayun, thank you guys so much for watching this video. Sana na-enjoy nyo. And don't forget to subscribe for more kalokohan kagagahin from me. Don't forget to follow me on all my social media handles. Don't forget to like this video if you like it. And comment anything down below kung meron kayong suggestions or meron kayong recommendations, video ideas, dun lang sa description box sa baba. Thank you so much for watching this video, guys. And I will see you in my next one. Bye!